Hello children, magandang umaga sa inyong lahat. Happy Sunday. Tayo ay nagpapasalamat sa Panginoon sapagkat muli tayo ay magkakasama sa ating junior worship. And this is our opportunity to worship Jesus. Sino sa inyo children ang mabilis sumunod kapag merong ipinagagawa or iniuutos si mommy or si daddy? Maging si lolo or si lola? O sino naman sa inyo ang mahilig makinig, nakikinig na mabuti, at mabilis sumunod kasi nakikinig? Taas ang kamay. Raise your hand. Ayan, sa lahat ng nagtaas ng kamay, maraming salamat and very good. Naitanong ko yan sa inyo sapagkat sa ating kwento ngayon ay matutunghayan natin at madidinig ang mahalagang salita. Kaya kung ano ang salitang ito, come and listen to our story. Ang pagkatawag kina Felipe at Nathaniel. Kinabukasan, minabuti ni Jesus na pumunta sa Galilea. Nakita niya si Felipe at sinabi rito, "Sumunod ka sa akin." Hinanap ni Felipe si Nathaniel at sinabi rito, "Natagpuan namin si Jesus na taga Nazaret, ang anak ni Jose. Siya ang tinutukoy ni Moises sa kanyang sinulat, sa kautusan at gayon din ng mga propeta." "May magmumula bang mabuti sa Nazaret?" tanong ni Nathaniel. Sumagot si Felipe, "Halika't tingnan mo." Nang malapit na si Nathaniel, ay sinabi ni Jesus, "Masdan ninyo ang isang tunay na Israelita. Siya'y hindi mandaraya." Tinanong siya ni Nathaniel, "Paano ninyo ako nakilala?" Sumagot si Jesus, "Bago ka patawagin ni Felipe, nakita na kita nang ikaw ay nasa ilalim ng puno ng igos." "Rabbi, kayo po ang anak ng Diyos. Kayo ang hari ng Israel," wika ni Nathaniel. Sinabi ni Jesus, "Nananampalataya ka ba dahil sa sinabi ko sa iyong nakita kita sa ilalim ng puno ng igos? Makakakita ka ng mga bagay ng higit kaysa rito." At sinabi niya sa lahat, "Tandaan ninyo, makikita ninyong bukas ang langit at ang anghel ng Diyos ay manhikmanaog sa kinaroroonan ng anak ng tao." Sa napakagandang kwento na ating nadinig ngayon at natunghayan, inyong nakita, ay merong bagay na katulad ng itatanong ko sa inyo. Kayo ba ay susunod sa taong hindi nyo kakilala? Halimbawa, may lumapit sa inyo. "Bata, halika dito. May utos ako sa inyo." Susunod kaya kayo? Eh, hindi nyo naman kilala? For sure, ang sagot nyo is no. Pero sa kwento na ating nakita ay merong mahalagang salita na utos. Yan, na ating mahalagang matututunan ngayon. Una, follow me. Una, follow me. Pangalawa, come and see. Come and see. Ang salitang follow me or sumunod ka sa akin ay sinabi ni Jesus. Minsan ang mga tagasunod ni Jesus ay nag-iisip, napapaisip, nag-aalinlangan kung totoo ba ang kanilang pinaniniwalaan. Sa ating panahon ngayon, mahirap ding maniwala sapagkat maraming bad news, maraming fake news, maraming bagay ang hirap paniwalaan. Pero isa ang napakagandang balita. Isang bagay ang good news para sa ating lahat. And that is Jesus. Jesus is the good news. Faith means believing. Ang pananampalataya ay paniniwala. Lalo sa hindi natin nakikita. Hindi natin nakikita si Jesus ngayon. Pero if we believe, if we have faith, we believe. Kaya children, if we believe in Jesus, if we have faith in Jesus, follow Him. Pangalawa ang salitang come and see. Ang mga salitang ito sa Tagalog ay halika at tingnan mo na sinabi ni Felipe. Sa oras na ito ay nag-aalinlangan si Nathaniel na kaibigan ni Felipe. Sapagkat nagtataka si Nathaniel,
Eh, ang taong ito ay galing sa maliit na bayan lamang ng Nazareth. Hindi niya akalain na isang mahalagang tao ang magmumula sa bayang ito. Pero si Felipe, na kaibigan nga ni Nathaniel, ay in-invite si Nathaniel, at nagulat si Nathaniel na kilala siya ni Jesus. Ha? Huh? Kilala siya ni Jesus? At dahil dito, nalaman niya ang katotohanan tungkol kay Jesus. At tinawag niya si Jesus na Son of God. Kaya sa araw na ito, mga bata, ay tinuturo sa atin na kung tayo ay nananalig, tayo ay naniniwala, tayo ay nananampalataya kay Jesus, follow Him. Follow Jesus. And invite your friends, your loved ones, your close friends, lahat. Lahat na nang kakilala mo ay pwede mong i-invite to come and see the truth about Jesus. Diba? Kaya gusto ni Jesus na marami ang makakilala sa Kanya. Kinilala ni Jesus ang pananampalataya ni Nathaniel. Kaya naman, sa kanyang pananampalataya ay nangako si Jesus sa kanya na siya ay lalago. His faith would grow. Lalago si Nathaniel sa kanyang pananampalataya. Ang pangako ni Jesus kay Nathaniel ay pangako din niya sa iyo. Pangako din niya sa inyong lahat na mga batang nanonood at nakikinig ngayon. If you tell the truth about Jesus, your faith will grow stronger and stronger. Again, if you tell the truth about Jesus, your faith will grow stronger and stronger. Again, if we have faith, if you have faith in Jesus, keep on following Him. Keep on following Jesus. And invite others to come and see the truth about Jesus. Amen.